Kamusta po mga ka-backyard? Ngayong araw pong ito, isang special request po ang recipe na lulutuin natin ngayon. Ito po ay ang chopsuey. Itong chopsuey po na recipe na gagawin natin ngayon is ni-request po ng ating kaibigan na si Yuri. So Yuri, ito na yung special request mo. Tara po, simulan na po natin lutuin itong chopsuey. Meron din po akong makakatulong na magluluto ngayon. Ang aking anak po, si Jasmine. Say hello. Hi. Say, kamusta po mga ka-backyard? Tara po, luto na po tayo. Onion. Put it here. How's it going there, Jess? Yummy. We still have heaps to go. Okay. Shout out Yuri. And I dunked them all in the water. Do you like vegetable? And then bawang. Have you ever tried chopsuey? What's that? This one. Ito po, lagyan lang po natin ng konting design itong carrots na ginagawa natin. Para po maganda po siya pag inihain natin. Huwag po masyadong manipis para hindi madaling ma-overcook. Nahiwa na po natin lahat itong ating mga gulay. So, huhugasan na po natin ngayon siya. Wash the veggies. Let's put it in here. Can I do it? Yeah. And now I do the handful and let's Carrots. Just gently. Bawang. Ito. Atay balon-balunan. Ito po yung gagamitin natin. Isang kutsain lang po natin mahigit. Yan. Para po matanggal yung lansa. Lagyan po natin ng konting toyo. Konting toyo. Lagyan din po natin ng pamintang durog. Lagyan natin ng mga 1 cup na sunog. Lagyan na natin yung pinakamatagal maluto ng gulay, yung carrots. Mga 1 minute lang po. Sunod po, lagyan na natin lahat ng mga gulay. Sabay-sabay na po yan. Lagyan na natin yung chicharo. Ayan po yung pinakalas. Pugo. Quail egg. Ayan. Pampalapot po ng sabaw. At pwede na natin lagay yung cornstarch. Ayan po yung ano niya, oh. Medyo makintab na po siya, glossy na po yung itsura niya. Yan po yung texture po na gusto natin sa chopsuey.
po, balon-balunan. Ito po yung nilagay ko, tsaka atay, kasi po, mas malasa po siya. Napakalasa po. Hindi po siya lasak yung gulay. Saktong-sakto lang po yung pagkakaluto. Nasa sa inyo po kung paano yung texture yung gusto nyong pagluluto sa gulay. Ito po, oh. Napakasarap po, lasa. Masarap po sana ito kung may kanin, kaya lang hindi po ako nakapagluto. Sakto lang po yung sauce niya. Ayan po na kumakati sa gulay. Napaka-refreshing po ng lasa ng gulay. Fresh na fresh po, crunchy. At talaga pong napakasarap. Alam niyo po ba kung saan nagmula ang chopsuey? Yuri, sana nagustuhan mo itong pagluluto ko ng chopsuey at sana nagustuhan mo yung version ko ng paggawa ng chopsuey. Try nyo po, baka magustuhan nyo rin po. Kung meron po kayong mga request na mga lulutuin, comment lang po kayo para mabasa ko po at pipili po ako doon ng mga lulutuin ko sa mga susunod po natin na episode. Sobrang healthy po nitong chopsuey kasi gulay po ay napaka-healthy para sa atin. Ayun po, maraming salamat po. Gusto ko lang pong mag-shoutout. Una sa lahat, syempre, shoutout kay Yuri na nag-request nito. Shoutout. Gusto ko rin pong mag-shoutout lahat ng scholars namin. Shoutout sa inyo. Meron akong mga naalalang gustong magpa-shoutout eh. Si Mark o si Mac Capricho. Shoutout Mac. Isa yan sa mga galing natin na players. Kay Jerome. Shoutout Jerome, manager yan, si Jerome. Si Ayan, shoutout Ayan. Isang magaling na scholars din po namin yan. Si Bruce, hello. Si Van, hello din. At yun po, yung iba sa susunod na po ulit. Gusto ko rin pong i-shoutout lahat ng mga bagong viewers. Maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo. At meron po tayong mga nagpapa-shoutout po. So, babasahin ko lang po. Ito po, babasahin ko po yung mga nag-comment sa mga videos ko. Konti lang po. So, unang-una po si Sir Oliver Jader Contreras. Maraming salamat sa panonood mo at sa pagsuporta sa Miss Draffs Backyard. Kay Glyza De Vera, shout out. Kay Dolor, kay Maria Buendicho, si Miss Lalaine Tolimao Blones. Maraming salamat po Miss Lalaine. Shout out po sa inyo. Jason Mariano, shout out Jason Mariano. Si Renzi Vino Lara. Shout out Renzi Vino Lara. Sabi niya, keep doing this kind of videos and keep doing your way and style. Love your experimentations and originality. Hope you'll soon be known as one of the innovators in Pinoy culinary world. More power. Maraming salamat sa kind words, Sir Renzi Vino Lara. So, kung gusto niyo pong ma-shoutout sa mga susunod na videos ko, comment lang po kayo at babasahin ko po yung comment ninyo. Lahat po yan nababasa ko, positive man yan o negative. Lahat yan po isinasa puso ko. So, maraming salamat po sa inyo. Sana po nagustuhan nyo itong chopsuey episode natin. Kung meron po kayong mga tanong, comment lang din po kayo. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat at hanggang sa susunod po uling video natin.